Yan. Turong lah. Angel menunggu nek dhewe Mbak Rajin ngono. Gawe konten. Iya, bisa ora duwe waktu. Hello, Dwe. Waktu ning go YouTube tok ya minggu ya mana-mana. Elga. Joy Hong. Magkakayak kami, guys. Punta kami ng Psycho. Hello! Tortoise Station, Exit C. Exit C. Q Circle and Tortoise Station with my Indonesian friend, guys. Ay, Choi Hong pala. Exit C. Wait. Exit C. Choi Hong. Choi Hong Estate. Bye-bye. Exit C2. Mag-minibus kami, guys. Minibus. Minibus? Light bus. Ah, napagod ako kakatakbo. Minibus na kami. Pangit mo. Nakamas naman pala. Baba na kami ng bus, guys. Mag-change kami ng bus. Bus ano? Aku mau kontrakan merono itu nih. Ini kok tulisannya? Sama. Benar. So, nag-transfer kami, guys, ng number 15 na minibus. Number 15 na bus. Number 15 bus. Toiletin di mau, guys. Bumaba na kami. One Thai campsite.
Tapo na yung isda ko. Okay. My phone is in your. Yes. Okay, I think. Magkakayak kami, guys. Kayak. Baik sih kenapa kok mana sih? Terserah. Hah? Ini lu nggak mana? Okay. Hi So guys, we go to kayak. kayak. Magkakaya kami, guys. Ito yung pang pala-pala namin. Magkaya kami, guys. If you need longer, you can wear one. Oh, yeah. Yes? Oh, okay, nothing. No, if you have problem, I'm here. Okay? Wow. Oh, Guys! I will hide my things here. If you don't have shoes, be very careful. I have inside. Because the shell and the Very sea is sharp. very sharp. Yeah. You may get cut. So if you want to get into the water, be careful. Okay. I want red. I want red. Wait, baby, where do you put your things? Okay lang? Okay lang? Single. Buang mawala. I'll show you how to. You just put it up and pull it tight. Single and can double. So. Okay, not that difficult. Okay? Okay. Okay. Okay, are you ready? I help you. Okay, later. Okay. You can use this one. Smaller. I want smaller. I want the smaller. Okay. Hi. Yeah. Okay. That one keep you. Hello guys, nandito na kami. Aman. Jangan Jangan selamat, wong Jawa. Mas sampean tadi taruh mana? Ini tempatku. Magkakayak-kayak kami guys. Bagus. Get ready to kayak. Is that the purpose? Hello babae, anong ginagawa mo? Para kang kinawawa ng mama mo. Anong gagawa mo sa buhay? Hello guys. So andito na po kami sa gitna ng dagat. So hindi pa po kami ready. Bale nag-iikot-ikot lang muna kami. Naglalaro nito guys. So hindi po siya mahirap. Ang saya pong gawin. Yung kaibigan ko po guys. So andito din po ako. Yung gamit ko. So diba, andito na kami sa ano ng dagat. Sa gitna. So ito yun siya guys. Ang ganda dito. Guys, kakain na daw siya guys. So, patay gutom kasi yan. Nakikita nyo guys, kumakain na siya. Ang daya niya. So, may pagkain din naman ako dito, pero hindi pa ako gutom.
So, yung mga friend ko, guys, ayan sila, guys. Yes. Ang saya namin. Para naglalaro lang kami ng bahay-bahayan dito sa gitna ng dagat. Kapagod nga lang, ang init. Tapos naka-sleeveless lang kami. So guys, bye-bye. Bibidyo na po ko ulit mamaya pagkatapos namin magkayak. Saya dito. Nagkakayak na po ako. My friend. So picture and video. Ay, sorry. It's okay. So guys, binangga niya ako. So it's okay. Oh my God, Jing! What are you doing? Hoy, Jing! Cannot eat! What are you doing? Ito yung isa kong friend, Indonesian. Is that yours? Dwi. Ah, okay. It's okay. Ang dami na lang guys, nagkakaya-kaya. There! Hi! Video? Yes. Hi guys! So, Indonesian yan siya, guys. Friend ko. Ay! Ilagay ko pala to sa harap ko yung phone ko. Then, magbibideo ako habang nagkakayak. Tama, meron akong lagayan dito. Pasensya na sa mukha ko, guys. Talagang haggard lang ako. Tsaka hindi ako photogenic. Wala. Kinakapkap ko yung lagayan ng phone ko. Ang ingay ng kaibigan ko. Parang ngayon lang nakalabas ng bahay. So guys, ako na yun. Hello guys. So andito na po kami sa sa gitna ng dagat. Magkakayak po kami. Yung harap kong ito guys. Pagkain. Kumakain ako. Kayak. Ang layo na ng mga kasama ko. Kumain pa kasi ako. Ang init. Sobra. Sunburn. Ang sunburn ko nito. Hindi naman silang pagkanto yung pa ako. Let's do kayak. Kapagod pala magkayak, guys. Okay, coming. Tinatawag ako naman indo kong kaibigan. Kayak, guys.
Pagod na ako. Pagod na ako guys. Andito ako sa gitna ng dagat. Kakayak-kayak. Mga kaibigan ko malayo na sa akin. So, dito na guys. Enjoy yung sarili habang wala pang ano ba, ako na mag-isa sa gitna ng dagat. Pagod. Coming. Ouch. Masakit yung ano ng kamay ko sa ano, nag-aano sa. Malayo na din pala yung ano namin. Masakit to mamaya yung braso ko. Kapag hindi summer, nagha-hiking yung paa yung masakit. Eh, ngayon na hindi na summer, ay, na ngayon na ano na, ano ba sabi ko? Bulol. Hindi na kami nagha-hiking kasi nga sa sobrang init, baka ma-stroke kami sa sobrang init. So ngayon, summer, dito kami sa dagat. So, yung braso na naman yung sasakit. Hindi na yung paa. Maligo kami mamaya, guys. May go-go kami. Kaka, yung nilalagay sa bungang. Yung tingnan namin yung ilalim ng dagat. Pupunta kami kasi sa kabilang isla. It's more fun in Hong Kong. Yung Hong Kong, maraming mga pwedeng hikingan, guys.
Maraming dagat na pwede din madaming view. Kaya parang hindi ko lang namimiss yung Pinas. Na-i-enjoy ko yung sarili ko dito. Ang ganda ng tubig. Sarap maligo. Makikita yung sa baba. Sis! Elga! Ito. Ah! Mga Indonesian yung kasama ko, guys. Yung mga friend ko dito. Dito pala malaki. Dito kami guys mag-stop over muna. Maligo muna kami. Ay, lagi ko na nababanggaan kung ano. My friend. Maliligo na kami guys. Andito na kami sa kabilang isla. Kapagod magkayak. Promise. Kumakain na naman yung kasama ko. Lagi ka talaga kumakain, bebe. Oh, my eating. Me too. Yung kape. Kala ko magkakape ka. So guys, nasa gitna ng dagat yung kusina namin. Wait. Maligo sana tayo, Ben. Ma-feel din natin yung tubig na lubog tayo. Magkakape daw siya, guys. Maghanap lang kami. Hoy! So, pasahan na to ng pagkain, guys. Pasa-pasa. Timpla ka na, be. Tirahan mo ako, ah. Babae, tirahan mo ako ng kape. Be, mag-selfie tayo, be. Magkape ka, be. Wait, wag mo ibubo. Mag-selfie pa tayo.
So guys, ang ganda puti. Maligo talaga ako mamaya. Gusto kong ilubog yung katawan ko sa tubig nang mawala din. Nahulog yung cup ko guys. Ang lakas ng hangin. So ando na yun na yung mga friend ko. So bye po. Punta pa kami dun sa kaduluduluhan guys. Bye bye. So guys, nakapaligo na po ako. Tumalo na din po ako sa tubig. Hindi na ako makalakad, hindi na din po ako makatalon, hindi na din po ako makapaligo. Hindi ko alam paano ko susuotin yung sapatos or chinelas ko. At hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa akin guys. Kasi tingnan nyo yung paa ko, nakaapak ako ng ano. Yung parang karayom na itim na sobrang dami, yung parang buhok siya guys, ilalim ng tubig. Napakan ko, ipapakita ko sa inyo guys. So ito siya. Ang sakit na see, ang dami niya guys. So di ko na alam kung ano gagawin ko. Pagagalitan ako nito, baka lalagnatin ako or hindi na ako makalakad. I don't know what to do. Sana wala lang mangyayaring masama sa akin mamayang gabi. Baka lalagnatin ako guys. Sobrang sakit, sobra. Namamaga na siya guys. Tapos yung sakit na namumukot. Ano ba yun? Okay. I start already. You start? Yeah. Okay. You jump. Be careful. Be careful. We just call the black. We don't know what the name. The black. Bang, gak bodoh mo. Gak bodoh ya lain dek ku hero piku. Oh, dekku is 9. Enggak ini ya. Enggak iso. Gede. Dekku gede. Dekku piro hero sama ya? 9. Oh, ya ora podo. Okay, let's go there. I charge my GoPro. I want. It's videos, not photo. Ma, I want. Aku balik. Nag-change na po sila guys. Masakit pa din yung paa ko. Kasi uuwi na kami ng alas 3. So hot already. Time check. 1:11 in the afternoon. It's so hot, guys.
You sure you go now? Where are we going? Go the other island. Have other island? Okay. Then, we swim again? Ayoko nga. Nagbibideo ako. Hindi, nagbibideo na ako. Later, bebe. Go home. Take your thing. This one is mine. Mag-drive ako hanggang. Go back. Okay. So, ready na. Papalit na ako ng damit ko, guys. Ang dala ko. Binalot ko ng plastic para hindi mabasa. So, punta na kami sa ganyang island, guys. Diyan naman kami mag-stop over para maligo ulit. Kapal ng mukha ko. Careful. Careful. Hello, guys. Yeah. You guys. You guys eat this one. You guys. You guys eat the talaba. What? This one is talaba, guys. If Talaba. you eat it, I will eat you. Come here. No battery. Number 3. Because Yeah. you want me to. Cannot. Cannot. Why? Keep problem. Come here, come here. No. You just take out that one. That one. Take out. And if you do like this, we can go together. How to move? How to move? Hello, guys. Pinahirapan niya ako, guys. Hello, guys. Welcome to my channel. Welcome to my channel too. Welcome to my channel. It's okay. Wait. Where are you going? Oi, don't move. Don't move. Be careful. Be careful. Ay. So, guys, let's kajak again. What? Kacak. Kayak. Why? Where do I put my pet? You come up, No. Be careful. She's sleeping, guys. Yeah, she's sleeping. Video. Bye-bye, Saikom. Bye-bye, Saikom. Wait. We're going home now. This is the way. Hoy ha. Bye-bye, Hoy ha. See you next year. Next year? Are you kidding me? Why? No. Next month I'm coming Again? Where? with friends. Same? Same, Hoy ha?
Ang haba ng pila guys. Ikot yan sa kalsada hanggang doon sa harap namin. Bus. Why? Full already? Kaya penumpangnya sih, kayak piro ta? Uuwi na kami. Ang init, no? Grabe ang daming tao nakapila. Hindi balik tekan ngomah. Bus. Naantok na ako. Wala ng pila. Tapi antrinya bawah banget. Ya Allah. Tapi mending ati Bang di sini. Sa bus ako kami number 94 sa Puntang Diamond Hill. Paalis na kami ng Saikong. North Point MTR. Nakadating din ng North Point 7:30 na. Hanap lang kami makainan. Tapos uwi na. Dito na kami sa harbor. Kakain lang kami. This is our home. Every Sunday. We came here. Kakain kami dito guys. Bumili lang kami ng pagkain. Wow! Last time we sit here. Not there. Why close? Last time we sit. Kakain lang kami.
You've been a very bad girl, Gaga. Okay. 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 Okay, I'm going now. Tapos na kami magkayak, guys. Uuwi na kami. Ang init.